Good morning, Meow Cheese. Good morning, kasi medyo patanghali pa lang naman sa no? So, welcome back to our YouTube channel. Kita nyo yan. O, di ba? May background na. Hindi na tayo nasa kwarto. Wala lang, para may iba lang. At mas, ano, mas, mas feel na feel ko yung pagsusure sa aking mga ka-light sa aking mga ka-campers, at sa aking mga ka-business. Yan. So, ang topic natin for today is tungkol ulit kay light Ace. So, this is... So, gawin ko na 14 and 15, ha? Kasi part 14 is for our mga um, work, apa uh, ba dito, services na pwedeng ipasok natin si Toyota Light Ace kung pwede or hindi. Ang dami nagtatanong. At part 15, um, may paliwanag dyan si Camper Broker regarding sa LTO na papeles ulit. Actually, na-discuss na natin yon Kasi meron dyan sa playlist natin, diniscuss ko pinakita ko, pero nakablur lang syempre, yung ORCR ni, ano, ni Light Ace na binigay sa men. Pero, kung gusto niya mas elaborate, tapos niya yung video, meron dun yung husband ko na yung nagkwento. Pero, kung napanood nyo talaga ha, kung napanood nyo talaga yung ating mga part. So, ayan yun, no? So, yung part 1 natin, yung part 1 and 2 project natin kay Light Ace, ha? So, recap tayo, recap. Mabilis lang na recap to, guys. So, part 1 and 2 project natin, yung nag-install tayo ng window. Tapos, yung agad-agad, within, dinala namin ng tanghali, o umaga, tapos the next day ba? O gabi? Basta wala pang 24 hours. Okay na yung unit, may salamin na. So, magkano lang yon Below 10,000 pesos. Panoorin mo yung ating part 1 and 2. Kung na-intriga ka doon, tapos sunod-sunod na yung part 3 natin, nilagyan na namin ng upuan. Part part 4 namin yung ano na, aircon review kasi nga siyempre, alam naman natin yung aircon lang sa harap meron, wala pa sa likod. Pero planning na kaming lagyan yon pag natapos ko ng bayaran si lighting, magpapalagay so kapalagay na ako sa gitna. At kinuwento ko rin doon na nakapag canvas na ako na 25 by 23, 25k ganyan. Doon yung sa pinagpapagawa namin, ha? Tapos may part 5 tayo na may upuan na nga sa, nalagay na upuan sa gitna, tapos mayroon pa sa likod. So, yung part 5 ko is 10 to 12 seater na. May review doon, kasama na yung sa aircon natin, okay? Part 6 ko naman, yung 2 months old na, may issue. May issue ako nakita kay Light Ace. Ano yun? Panoorin nyo yung part 6 ko. Then, part 7 natin, So, hindi ko makita. Ayun, na Q&A. Kasi habang napanood na nila yung part 1 to 6, ang dami na nagtatanong or nagko-comment bakit ganito, bakit ganyan, paano yung ganito, paano yung ganyan. So, gumawa ako nung isang part na yon para doon. Andun yun, tungkol ata sa LTO ko, sa Q&A natin sa part 7, okay? Part 8 natin, um, update. Ayan na, pinalagyan na namin ng owning. At sa part 8, yung, ano, yung driver seat, tsaka yung upuan ko, pinalitan namin yon So, inalis ko yung upuan ni Light Ace, pinalitan ko nung, kung ano yung nilagay ko sa gitna, yung APV, yun na rin yung nilagay ko sa kita. At bakit ko kinabit yon Dapat nga kasi panuorin nyo. Pero, bigyan ko na kayo ng tip. Kaya namin pinalitan yon Kasi po, pag yung upuan ni Light hindi siya nahihiga ng todo. As in, ganyan lang. So, pinalitan namin yun. Nahihiga siya ng todo. Bakit? Kasi nga po, nagka-camping kami. Mahili kami mag-camping. So, kailangan maging van, van camping, car camping. So, naging kama siya. So, naging isang buong kama siya. Doon yung makikita sa part na yung part 8. Tapos, part 9, fuel consumptions. Okay? Nag-share kami ng fuel consumption namin nung bumiyahe kami papuntang Bulacan. Ganyan, ganyan. konti konting kwento-kwento. Yun yung mga... <coughs> excuse me, may mga tanong doon. So, part 10 naman natin ay... sa po kasi sa inyo eh. Panoorin nyo eh. Ito, recap-recap na naman tayo. May inip yung aking mga nakapanood na. Pero, part 9 natin, yun may business idea akong binigay doon. Pero maikli lang siya eh, 7 minutes. So, konti pa lang yung na-share ko doon. Pero may matututunan ka na doon. So, part 11 natin, mga useful accessories na ginagamit namin doon sa harap. Uh, sa pag-vlog, sa pag-video, yung pag-shot ng camera. Meron akong shinare do na item. Hindi lang yan, pati yung mga nagagamit din sa likod. Actually, oo, yung roof-roof, ano namin, yung parang bag sa taas, pero nasa loob. Ang gulo, basta kailangan nyo panoorin. Actually, may mga bago akong mga item na na-discover ulit na mura lang. Alam niyo naman, mahilig lang ako sa mga murang item eh. Pero, quality and useful. Pag di naman quality, sinasabi ko naman sa inyo. Tsaka kung ano, yung, depende sa trip nyo. Tapos, part 12 natin yun, nag-share ako ng PMS. May sinabi akong apps, ng Toyota apps, ganyan. Yun yung part 12 ano yun na, actual scene yun, hindi yung kwento-kwento. So, you can watch naman. Part 13 ko, Toyota Light Ace, worth it ba? Magkano lahat yung nagastos naman namin doon? So, ang ganda ng journey, di ba? So, ma-intriga ka kung magkano, ganyan. Nandun sa part 13, medyo mahaba yung part 13. Hindi ko na masasabi sa inyo, basta yun na yung tip. So, etong gagawin natin is, ito na yun. Part 14, kaya kung ako sa inyo, Andaya nyo. Sinabi ko na dito yung part 1 to 13. So, may idea na kayo. Kung medyo may mga tanong kayo doon, um, panoorin nyo yon Okay, sulit yon guys. Sulit, sulit, sulit yung panonood nyo. Pero, sinasabi ko ulit sa inyo, kung may hindi tama, may mali, dun sa mga sinabi ko, at DIY yun, guys, ha? DIY. So, walang tama o mali. Yun yung trip ko, yun yung suit sa needs ko. Kung okay sa'yo, go tayo. Kung hindi, gawa kang sarili mong video. Okay? So, next tayo. Okay. Pagtapos ng recap natin na yon, diretso na tayo dito sa ating part 14 and 15. So, ang part 14 and 15 natin dito ay pag-uusapan natin ano yung mga businesses na pwede kay Light Ace. Kung saan siya pwedeng upasok or kung magkano ba yung magiging rate. For example, for Lala Move, Transportify, ganyan. Kasi, um, ultimo kami, kahit yung motor or yung isang van namin, anything na may wheels, ipinapasok namin sa ganon na isinasabay lang namin sa lakad namin. Kunyari, punta kami ng ganito. So, buksan natin yung apps. Try natin, baka may makasabay. Baka lang naman. O, oh, di ba? Pang, pang Jollibee Macdo din, yon, pang drive din yon. yun. Pang drive-thru din yun. Yun na. Eh, pang amin lang yon Kung pwede sa'yo, di pwede. So, etong video na mapapanood nyo ay shot yon sa aming isang camping. So, if interested ka mag we have playlist din doon dapat panoorin mo rin yon hindi siya may lahaba. Yun yung mga campsite na pinupuntahan namin na medyo ano, affordable lang, pero napakaganda ng views. So, if interested ka, nandiyan din yung ating playlist. Marami na yun, nasa 14 na rin ata yung campsite na napuntahan namin using, ano, si Toyota Light Ace. Pero yung mga medyo, ano, medyo na una, hindi si Light Ace pa namin, si Picanto. So, shout out sa mga kagrupo ko sa Kia Picanto na ano pikanto lang malakas kasi kasi lahat da ba so yun yung i-share dito sa vlog na to tapos diretsyo na natin ng part 15 so yung part 15 naman yung mga nagtatanong tungkol sa LTO na papeles na hindi ba masisita si Light Ace kasi wala namang upuan niyan tapos nilagyan mo so ano yun papaliwanag ni husband ko si husband nga pala ay si Camper Broker. So, palambay naman ako sa inyo mga ka-Light Ace. Like nyo naman yung Camper Broker. Um, nalalagay ko yung link. Um, support yun man si husband. Ako lang supporter nun eh. Sige na. Nahihihaya kasi yung mag, ano pa eh, magpakilala or something. So, Camper Broker, bigyan ko lang kayo ng konting tip. So, dahil Camper siya, Camper kami, then Broker siya. When they say Broker, alam naman natin na nasa real estate, field. So yes, pinasok na po namin. And actually, nandun naman talaga yung field namin. Nung pa kasi ng year 2012, pumasa si husband as a camp camper, as a real estate broker. So license po siya. Then yun yung naging, ano namin, naging, ang tawag dito, naging main namin noon. Then medyo, nag-try lang ng iwang field, like, Nag-switch ng konti pero hindi naman naalis yung esensya. Hindi naman na ano parang hinanap yung sarili, gano'n. <laughs> hinanap yung sarili. Hindi naman, parang bumalik lang ulit kasi na parang ngayon yung time ulit na timing ba? Right timing. Alam nyo yon Pag nakuha mo na yung timing eh, ang sarap ng feeling na nagawa mo yung mga gusto mo dati ng make you feel happy, ganyan. So, balik tayo. Ah, ganyan na. Kwento pa eh, no? So, palambing ako guys. Nandun yung link ng husband ko lahat ng Sokmed. Follow nyo, ha? kung interested kayo sa business side, hindi porket real estate, ah, bebentahan ako ng bahay at lupa niyan, ah, pipilitin ako niya makulit yan. No. Ayaw namin ng ganon. Ayaw namin ng na to-toxic ka. Dahil, alam mo yun, yung may makikita ka, post ang post ang post ang post ang post. Nakaka ring di sa feed, di ba? No, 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 no. We're, hindi kami ganon na nakaka-toxic. So, meron kaming mga, meron kaming program. So, if may time ka pa, napaka-ikli lang nun, isu-share ko din doon sa flow ng ating video. Papakilala namin yung program na sinasabi namin. Pero, wag kang maano na, ang toxic naman. Ano ba yan? Bakit may bagay niyan? Bebentahan tayo. Hindi kita binibentahan. <laughs> Hindi kita binibentahan. Pinapaliwanagan lang kita at share ko yung sa tingin ko na magsusot sa'yo. Sana. Kasi nga sabi ko sa inyo, lahat ng gagawin natin, kailangan nagsusot sa needs natin, nagsusot dun sa ating ginagawa. Kasi ang hirap na gagawin mo isang bagay na hindi mo mahal, na hindi mo gusto. Alam mo yun, yung parang, oh, ganito. Pero may mga mga ngatwira naman dyan na kailangan eh. Kasi because ganito, hindi pwedeng umangal, hindi pwede yes. And I salute you guys, I salute you sa mga ganong mga senaryo. And hopefully, and i hope and i pray na bigyan mo rin ng time yung sarili mo okay bigyan mo yung time yung sarili mong um mahalin uh, not na totally mahalin bigyan mo yung sarili mo ng time me time kahit konti lang para namang mo feel mo na ano na you are important na you are loved kahit hindi loved so paligid mo pero yung sarili mo pag minahal mo yung sarili mo that's the perfect gift na hindi hindi matutumbasan ng iba. Okay, o oh, tama na. Yun lang yun. Yun lang yun. Ang dami nang sinabi. So let's go. Enjoy watching the video. Um, if may tanong ka, comment below. If sa tingin mo naman may mali na naman, gawa ka na sarili mong video at ipaglaban mo yan. Hindi ko tututulan yan paglaban mo yan kasi yung sinishare ko is from our experience. Ang sinishare ko ay galing naman sa sarili ko na pag-aralan. Kung may napag-aralan kang iba, then go. Pinag-aralan mo yan eh. So, hindi ko aral yon Hindi umano sa si isip ko. So, pwede natin i-share din para mas maano ng iba. Okay? So, respect my post. Um, enjoy watching. So, that's it. And bago muna yon please like, follow, and subscribe to our YouTube channel and also to our TikTok. Yes, may TikTok po tayo. At sinasabi ko sa inyo, hindi kayo naka-follow sa TikTok ko. <laughs> Follow nyo yung TikTok ko. Then, TikTok ng, ni Comper Broker. Meron din siyang YouTube. Also, isushare ko dito yung mga program niya na video. Lalagyan ko na reaction. So, yung reaction ng husband ko. Ay, gagawa ko na reaction yung video ng husband ko. Di ba? Ang saya. Pero may ikli lang yun. Huwag tayo mainip. Then, kung nakikita nyo, we have SMDC, Adja Elite, and J Project. So, ano sila? Sila yung nasa, bigyan ko na nga kayo ng tip. So sila yung nasa program na i-share namin mamaya. Hindi kayo maglalabas ng millions dito, maniwala ka sa akin. Hindi ko kayo hihingi ng million para magkaroon ng negosyo. With you again. So this is SMDC and this is Agile Elite. Agile Elite is ano, sila yung nandito kami sa ano na to. Nandito kami sa company na to. You can check their website, you can check their social medias and lahat na social medias nandoon si Agile Elite. And this one is the J Project. Project meaning the ano um property management and property anong tawag doon yung nagpapaupa so, sa Airbnb gano'n lahat. So J Project nag -e special sila one day, one day lang tayo magi interior, same day furnish ng unit mo. O, oh, may idea ka na? Hindi kita inaano ng ano ha, nang sabi ko sa kumuha ka agad. Pero this three powerful ano, company is a good and this couple ko <laughs> po Si Comper Broker and Miauchi Chipines kami yon At ikaw, nasasali sa atin team. Sabi ko sa'yo, sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. So, bago yon Let's watch our videos, part 14 and 15. Plus, yung sinasabi ko sa inyong, ano, sinasabi ko sa inyong easy steps 1, 2, 3 in real estate business. So, enjoy watching. Bye! One, two, three, go! Okay. This is Ari Singson, your camper broker. Hindi, ano, seriously, uh, kinawa akong guest speaker ng asawa ko kasi... Wait lang, titignan mo yan ha, pag green na hmm. Pag nawala na matay yan. Okay, go. Kasi ano, tawag dito, ah, uh, tungkol naman sa, bro, sa, sa camping or sa light ace yung usapin, hindi mo sa real estate, okay? Dami Ngayon, ako. Ang dami kasi nagtatanong, madalas nagtatanong, ano daw bang, kung updated daw ba, kung allowed daw sa LTO, kung ano daw sa ganito. Actually, mga bro or sis, ganito kasi yon Alam mo kung bakit bro? Kasi kam broker. Camper broker. Kaya bro tawag. Hindi. Uh, bro na lang. Pag babae, bra. Ay, sorry. Yung slang ng bro, bra. Ah, ganito kasi yun, guys. Yung ano 'yung 'yong kasing LTO na registration natin. Ang nakalagay talaga doon is utility vehicle or utility van. Ngayon, same siya as ng mga ng mga L300. Meron kasi akong van ng L300. So pare siya nakalagay na L, na utility van. Hindi siya nakalagay doon na passenger van, hindi siya nakalagay doon na ah uh, cargo van. Talaga nakalagay doon utility van 'yung classification. Ngayon may nagtatanong kung paano pag ka naglagay ng upuan. Kasi di ba steady nung steady rin nung mic. Nung stock nung binebent unit, walang upuan. Kami rin nagpalagay ng upuan. Meron kasi mga certificate of registration na nirelease na yung mga old model pa, yung old style pa. Yung old style na nakalagay is yung dati, yung katulad ng mga nasa year 2010, 2020, twenty twenty o eight ganun na maliit na papel yon ng certificate of registration. Ngayon, walang ano 'yun, kumbaga, walang wala nakalagay doon na walang wala nakalagay doon na passenger capacity, walang walang seating capacity. Wala wala siyang nakalagay doon. Ngayon, meron kami nakita doon sa ibang mga unit na bago na merong yung malaki, yung parang isang bad paper na yung laki nung certificate of registration. Doon may nakasulat ng seating capacity. Pero seating capacity ng motor motorcycle 2. Hindi ko lang alam kung ano nakalagay doon sa seating capacity ng light Ace doon. Kung nakalagay doon is two, Syempre, 2 lang ang allowed ng LTO or ni-register nung ni-register nang L... ng... ng Toyota Philippines yung light Ace. Kasi nga nung pinaristo siguro nila 'yan or pina-approve nila sa LTO 'yan wala pang laman yung light is na upuan nun. Kaya ang kasya lang talaga dun is dalawa. Ngayon, kung plano mong gawing uh, multiple yung seating arrangement nun, dun sa ano, para lang to do sa so mga malalaking ano, band paper na, na certificate of registration, I suggest, pumunta na lang kayo sa LTO at dun tanong kung paano yung process nung paggalagay ng upuan. Kasi depende rin naman yun, sasabihin ko sa inyo, uh, gagawin yung 16 seater, 12 seater, eh yung upuan na nilagay nyo, syempre, nasa gitna lang, tatlo lang naman kasya sa gitna or apat. Eh, yung iba, yung sa likod, hindi nyo nilagay na upuan. Yung sa amin, nakalagay naman. Lahat may upuan. Pero yung sa amin kasi, kaya hindi na namin pina-update yan. Kasi, luma yung, yung LTO namin. Luma pa yung format. Yung maliit pa yung papel. Siguro, A6 lang yata size nun o, o half ng band paper. Kaya wala talaga nakalagay doon na sitting capacity or sitting. Kaya, ayun sa amin, nagagamit namin siya as ganun. Kasi wala naman wala naman nakalagay doon sa ano eh, certificate of registration namin. So allowed 'yun. Uh, doon naman sa meron, I suggest pumunta na lang kayo doon para ipa-approve yung upuan na nilagay nyo at kung ilang seating capacity yung kasya doon sa upuan nyo. Okay? So isa na naman magandang talakayan na nangyari. Tinanong ako ng anak ko, tapos kinuha ko ng asawa ko. So ayun. Ano? Again. Summary na, salot na lang. Ay, summary na. No. Summary, basta summary nun. Sa summary nun, kung ano nakalagay doon sa si CR mo, sa CR kasi, Certificate of Registration, kung may nakalagay doon na seating capacity, kung hindi, I mean, kung may nakalagay doon na seating capacity, at gusto mong pa-update ng mas maraming nakaupo, pa-update mo sa si LTO. Okay. Pero yung sa amin, pero yung sa amin, again, wala nakalagay doon. Kaya, kaya, Siyempre, ano na may i-ano sa akin ng LTO kung or kahit sinong nasa batas kasi yun naman talaga yung binigay sa akin in allowed doon sa LTO sa ano kay eh, sa unit ko eh, di ba? Wala pa naman na experience Then, Wala rin naman na ano. Oo, oh, yun. So again, this is Ari Singson, your camper broker. Tinatanong mo kung itong si Light Ace kung pwede sa mga ganon. So siya na lang yung sasagot kung pwede ba siya ipasok dun sa mga company na at saka kung ano pa yung mga pwedeng pasukan ni Toyota Light Ace. So, na, ano mo naman yung tanong niya? Ako? <laughs> Anong van yung pinasok niya? Sinagot ko na. Kung sakali po ba, pwede po ba ipasok yung Light Ace funnel ba? Nung ano, pinasok namin siya sa first mile, sa agency. Uh, hindi kasi ganito yun. Sa Lazada before, may iba't iba kasi ang Lazada at Shopee. Merong first mile, merong mid, may tsaka last mile. Okay, pagka kanari, sa Lazada Shopee, ngayon sa last mile, kung last mile ang pinag-uusapan, sa Lazada, alam ko, close na ang application. Pero sa first mile, uh, at tsaka Shopee, allowed pa. At tsaka sa Shopee, last mile, allowed pa. So ngayon, para mag-apply doon sa mga yon pwede kayong mag, ano, sa, maghanap ng... Yun, i-message nyo na directly sa Shopee Philippines at saka Lazada Philippines. Tapos kung hindi naman allowed dun sa last mile, yung bulky, bulky tawag dito sa four wheels eh. Ngayon meron meron silang tinatanggap na mga tinatanggap ba, mga contractor, mga subcon. Pwede kayong mag-subcon doon sa mga contractor na 'yon. Pwede kayong mag-apply doon. Agency mag dun. in short, agency ba? <laughs> oh, merong agencies. Meron din ngayong program ang Lazada na yung IC mismo mag-a-apply sa pwedeng tumanggap ng mga four wheels. Wait lang, di nila alam yung IC. Ang IC kasi, independent contractor ang tawag doon. Yun yung, yun yung position, job position dito sa Lazada. Hindi ka, hindi ka employed, hindi ka rin ano. Sariling sasakyan in, mo. Independent contractor ang tawag sa'yo dito. So parang business partner ka ng Lazada daw, sabi nila. Sabi ng Lazada sa amin dati, business partner ka na hindi ka employed kaya wala ditong benefits, wala silang ano dito. So, ayun. Basta kung kanino nakapangalis sa sakyan, siya. Siya yung miya apply mo doon sa kanya. Ay, din, di, hindi pwede yung tao-tao mo. Ikaw yung magte drive Ikaw yung papasok. Ikaw lahat. Sali kayo doon sa grupo ng Lazada, Shopee, Drivers, something-something, ganon. So, yung tanong lang naman niya kung pwede siyang ipasok sa Lazada or Shopee. Sa case namin, meron kami na experience na pwede under kami ng agency sa last mile. Last mile ba yan? First mile. Sa first mile. Pero hindi natuloy. Nagpasa na kami ng mga information, ganun gano'n, ni ready na ipapel. Naghintay kami ng tawag kasi magsisale, pero hindi natuloy. Ewan ko kung bakit, hindi natuloy yung, ano, yung sa agency. Ang rate sa amin nun ay? Parang 3, 3, ay ano, 3, 2. 3-2 per day. May cut na sila doon. Kanila ata 300 doon oh, 500. Eh, Ay, mali, mali. Sorry, 2,700 yata. 2,700. Oh, 3,000 ang rate yun eh. Ah, yun yun yung cut nila. May cut sila doon. Tapos, ibabato ka. Pag nag-request ka ng location mo, kanyari kami, taga Laguna. Hindi pa sure kung doon ka ilalagay. Pero pang monthly na rin yun na, ah, kung every sale na gano'n. May gano'n. Mababasa nyo maraming, maraming mga group na gano'n. Na pwedeng pasukan ni Light Ace. Tapos, may nagtatanong din kung pwede ba si Light Ace ha? um, tawag dito, Lala Move, um, Transportify, sino ba? Yung nagtanong? Hindi, ano lang yung tanong niya, Shopee Lazada. Ngayon, si share niya kung pwede pasok siya sa Lala Move, sa Transportify, sa ano pa bang mga pwede yung sasakyan na meron din sa apps. Tapos may mga na discover din kami na pwede siya sa ganong apps. So, magkano ba rate niya sa Lala Move? So lalo wala hindi hindi ano eh hindi fix sa mo pa tsaka hindi fix ang ratings doon. Kasi per job job order yung kumbaga, isang booking, yun doon lang may corresponding amount doon depende Pero sa layo. Pwede. PPD allowed allowed ang light isa light sa ano lala tsaka transportify may classification siya sa 600 kg siya under kasi yung mga van ng high ace tsaka L300 nasa 1000 kg sila ito naman, nasa 600 kilo siya. So, meaning nun yun yung maximum na kayang ikarga dito sa sasakyan ng light ace panel van. Nung magbubok sa inyo. 600. So, yun. Ano ba yung mga 600 kilogram? Ano-ano pa -ano yung mga sasakyan na yun? Ah, yung sample ng mga 600 oh, kg kilogram. Oo, ni Lightace. Kundi yung Suzuki na FB. Suzuki Carry na FB ah, tapos Curry. yung kasing iba MPB na yun MPB rate yun eh na ano nasa 300 kilos at saka nasa ano yun anong yung 300 kilos yun? mga 300? ano yun 300 hindi 1000 kilos yun eh yung 300 300 kilos nasa ano yun mga Ertiga Avanza ah kaleypen ni ah so um, so hindi niya ka level si Avanza hindi nasa six nasa 300 lang yun eh nasa 300 ah. sila So, okay. Eh, akala, kasi van, so akala, rate din siya ng van pag pinasok mo. ah uh, hindi, hindi. Ah, Bale, magkakaiba lang rate yung bawat na yun. Magkakaiba siya. So, kumbaga, mas mataas yung mga mga 1,000 kilos, mas mataas yung per kilometer niya, tsaka base pair. Sa, so, yung mababa. ano, mas mababa. Mababa yung makukuha niya. Yung... Pero, mas mababa ang karga mo. Uh, sa bagay. Mas mababa, mababa yung karga mo. For example, magpapa magpapabook yung tao ng apat na pirasong gulong ng van. So imbis na i-book niya ng FB susu, ng ano ng okay, carry. Hindi ng ano na tawag dito L300 FB na rate. Oo. Ikaw ang kukuha. Yun na lang i-book niya na lang sa 600 kasi kasya naman dito yun eh. Ah. Kasi mas makakamura pa yung kliyente. Mas marami kang booking yung makukuha kami kaysa naman yung iba. So, pwede. Pasok hmm. siya sa Lalamove. O, pasok sa Lalamove and Transportify. Oh, pasok siya. daw sa Lalamove. Eh, ang Transportify. Same lang din. Halos ganyan ah, lang din yung sinabi nila. So, yung pala eh. Kung may lakad-lakad kayo, eh, di, pwede naman palang i-apply sa Transportify si ano. Ah, magbigay ka. Meron ka bang naisip sa siya? Pwede pang ipasok kung nakatenga yung ano mo. Sa light ace mo. Sa bahay. Hindi <laughs> siya, siya. ready, no? Kasi, di pat bahay. Pag wala pang upuan. Pag light taste kasi, para syempre, yung, hindi, yung lipat bahay, di bagbukan lang sa food, ay sa food sa, sa lalamove, tsaka transportive yung... <laughs> Eh di malaki yun, hindi, yung pang personal mo, na, sa marketplace, FB market, no, walang kawain ko, sabi. Ayan, sa dun, FB marketplace, pwede. Oo, <laughs> pwede. pwede. Pwede mo siyang, tip i nga eh. I Okay, ay yung mga rent rent yung mga pa ano lang yung mga biyahe lang na papuntang airport, mga may pipi lang na gamit. Pag wala yun. upuan yun ah. Oh, kung may upuan, titanggalin nyo, di ba? <laughs> Kasi yung sa amin, natatambol. Pag tinambol mo ano yan, mawawala yan. Parang. Tapos yung sa likod namin, mawawala rin yun. O di pwede lipat bahay. Magkano ang hmm. rate na lipat bahay? 1, 4, 1, 3, 1, 7. Depende sa layo. Siyempre, ganun ang rate nun. Evan, siyempre, social ka. From ganto ka, lumipat ka sa subdivision. Ayaw mo ng jeep. Oh, di ba? Maarte ka eh. Ayaw mo ng jeep. Magkano renta ng jeep? 1,000. O, oh, di magganto ka. O, oh, renta kami. Lipat bahay. 1,700. ng ganon. Ganyan. <laughs> ano pa? Ako pa, Pwede meron, pa. Meron ba ako yung mga, ano may events, yung mga, mga, Mazar? o oh, even bazaar si may bring... events na ano harap kayong partner niyo mga caterer mga uh, uh, mga nagtitinda nakapagkanware ano lang naman yung 3 hours lang 4 hours nang nahakot kasi kanwari, pupunta lang ng ambenyo venue sa sa Batangas tapos may photo shoot lang doon tapos uuwi din agad edi Ay, yun oh. yun rent ganun. a van nga Ipopost nyo sa marketplace rent a van oh, mga sideline a... ano lang pang gas side pang trip. ano side trip lang side trip lang, lang. Ah, ano, ganun. ganun pwede naman yun kung nagtatanong ka ng tanong o ano pa ano? Na pwede sa light ace mo. Yun, kagaya ng business na pinaginawa namin. Pwede siyang maging ano, pwede, uh, in, ginagawa namin yung pagpapoto, ay pag ano, coffee shop, coffee booth, mobile coffee, sa mga events. Ito yung setup. Gantong ganto yung setup na Instagramable. yun. Instagramable. Instagramable. Tapos kung may, may gusto magpapoto, ano? magpapoto, magpa picture, ganyan. Food cart. Parang... Food cart yun. Ganon. Tapos ganyan yung setup na ano namin. So, kung meron mga campers or mga outdoors yung mga yung mga ikinakasal at gusto niyo yung ganyan motif papi picture Yeah, pwede niyo tong i-rent. Ito, pwede niyo i-rent yung eto, ganyan setup. Ito rent set lang to, ano to, 5,000. Yan, yeah, 5,000. Plus 5,000 ka do sa booth na may drinks, to 10,000. Pero ano na yon, may oras. May oras din yon, pero Only, pwede mag-ali. Ang bara ko yon. Mga ganun. So ayun, yun yung isang example. Tsaka ano pa bang mga ano lang, yung mga walang ginagawa yung light ace nila tapos bigla na lang bumili. Tapos yun yung ano, ang gusto ano. niyo mag magnegosyo na itlog, pang hakot -ha nyo sa itlog. Oh, wala upuan, may upuan o wala mga pwede. feeds, feeds ng ano ng. Ayun, kanina mga yung supply. Yun yun nga pala yung cat supply namin, yung mga pet supply namin. Yun, pinang pinangahakot namin ng mga pet ay, transpo. Pet, yun, pwede rin pet transpo. Gusto mm -hmm. mo i-transport, i-gawin yung transpo. Sikat yun eh dati. Ewan ko lang ngayon. Eh, hindi, medyo nawala kasi doon. Kaya feeling namin hindi hmm. sikat. Nawala tuloy lang tuloy pa rin. Focus namin doon. Siguro, pero yun, pwede pet transpo. Meron kami, meron kami dating regular na pet transporter siya yung nag-a-assist nag, nag ng mga trans po, ng mga, sa, nung mga Para pet. Para airport. O, siya na yung nagbubuk, siya na yung mag bibili ng cage, siya na yung magbabalot ng cage. Siya na lahat doon kung paano. The trans po niya, kunwari, going dito papunta, ay, from dito papunta ng, ng Zamboanga. Ganun. Kasi meron kaming laging client taga Zamboanga, yun, tama ba? Kinuhay. siya na yung nag-asikaso noon lahat. Tapos even overseas, ganun. Yung mga requirements na kailangan, sila na nag-aasikaso ano na. Ano naman so, yun? Tapos ikaw na pipick up sa bahay, ganun. Huwag mong galawin. High ace naman yung dala niya. Na, na-discover lang namin. Pagbukas niya nung high ace niya, ang daming cage. Mga apat yata, lima na yun. Ang dami eh. talaga ang cage iba iba. Yung pala, naka-date lang daw pag ganun. So, ang rate no, depende sa location. Kunyari, from Laguna, yung client from Zamboanga, yung sasakyan niya, naka-rate from Laguna to airport plus yung ano pa, yung, yung pag service charge, pag -ayos. yung pag -ayos, yeah. Pero ang pinaka-presyo na ganun, bigyan namin kayo ng idea ng presyo ng transpo. Muna ng PET na gamit ng sasakyan hindi siya bababa dapat ng 5, hindi bumababa ng 500 pesos yon Maglalaro na yon pinaka mababa na yung 500. Malapit na malapit lang yung gamit yan sa sakyan na yan. Ha? Siguro around 1,000 pa yun mga ganun. Kanyari from Laguna to Alabang, transport tayo. Laguna to Alabang, Hiwalay no, yung toll gate. Yun. Hiwalay toll gate nun, ha? Tapos yun. Pero safe naman ng pet. Tapos sa, sa amin ang cage, syempre, kapal mo naman. Aircon cage. pa yun. Tapos naka-aircon so, naka yun. yung pet. So, isang business yun. O, post mo lang. Ano, may personal ban ka. Tapos, magpapapet trans po ka. O, di dagdagin ka. Tapos, mamasyal ka na doon. Tapos, gastusin mo na agad yung ano. Di, wala na natira sa'yo, di ba? Ganon. O, ano pa? Magbigay ka ng ano. Mag-isip ka naman habang nagsasalita ako. Ah, uh, hindi. Ayun nga. Tapos lalamove tsaka food panda. Ay, yung ay, mic yung, mo. Nasaan ba? Yung mic mo, itapat mo. Nakatapat na may lalamove. Yan nga, transportify. Sila yung primary talaga kasi pagdating sa paupahan, nasa kanila talaga yung ano. Nasa kanila talaga kasi yung center ng ano. So, dun din kayo, yun din actually makakalaban nyo kapag ka naggawa kayo ng business ng personal. For example, yung mga rent a car or rent yung lipat bahay na mag-a-adds mag, mag kayo sa me, sa Facebook, sila rin ang mga kalaban nyo kasi mapapaisip din yung customer na doon na lang sila mag-a-avail mm -hmm. ng service. Kaysa, Pero syempre, para maging competitive yun, yun, maglagay ka, anwari, taga Laguna ka, Kalamba. From Kalamba, ang rate mo, anwari, kahit saan sa Laguna, fix ng 600, 700, 800, bala ka na. Unlike kasi nung iba, syempre, mag-aana pa sila na mag -book. So, yun. Yun sa ano, pwede siya mag-apply sila dun sa mga, di sa SM, ano yun, di ba may no-offer na gano'n? Sa SM delivery? Wala, sa ano yun, nagbubok na lang sila ng mga, Ay, sa mga lalamo, tsaka, ano tsaka ano rin, tsaka ano. panda, dun sila nagbubok ng mga, ano nga deliveries eh. Mm. ayun, kumontrata rin kayo kung gusto nyo, kumontrata kayo sa loob ng mga appliance mm. center, kung for example, mga Emilio Slim na appliance center, Imperial, sabihin nyo, kapag ano, gusto nyo magpa-deliver yung client, ako ako na lang. Oo, oh, oh, may gano'n. May contact na. Kung yun yung purpose mo, pero dahil nga binili mo yung unit mo doon sa sarili mong purpose, so, walang time dapat pag-usapan dito, kumuha ka lang naman ng tip, kung ano yung ekstrang business na pwede? Kasi kami, kaya namin binili yung Toyota Light Ace panel ban, nag-suit lahat nga ulit, ulitin na naman namin sa needs namin. Katulad nito, nandito kami sa campsite, ginamit namin yung ano Light Ace na kinostomize namin, may upuan na kung makikita nyo, ginawa namin kama. So yun yung nag-suit sa needs namin. Tapos nilagyan namin, yan, may roof rack yan, nandun yan sa ibang campsite na post namin, campsite na napuntahan namin, tapos nilagyan namin ng owning. Kasi nga, yun yung na naman doon sa needs namin. Kasi lahat ng bagay na gagawin natin, hindi lang dahil narinig mo, o dahil gusto nila, o dahil kailangan mo magpasikat, dahil meron ka. Hindi. Gagawin mo yon kasi yun yung magsusot doon sa pangangailangan mo hindi yung basta mo lang ginawa. Hindi mo pinag-isipan. Mahirap yun na hindi mo pinla. Ano. Kaya nga yung nag-comment doon si Sir, sinabi niya pa yung business niya, may livestock daw siya. Ay, perfect yun. Sigurado, daming ikakargang ano nun eh, ni Sir, di ba? Pero kasi maraming ring nag-ano sa atin, nag, tawag mga nag, uh, nagbabash na, pangit yan, dito sana ganito na lang gawin mo. Eh, yun nga eh, kung, kung, may pera ka ako, kahit ako may pera, marami ako, lahat yung bibring ko. <laughs> Oo, depende kasi Kasi lahat ng sasakyan, binil siya kanya-kanyang kanya -kanyang purpose. Hindi, meron siyang purpose bawat sa sasakyan. Hindi siya pare-parehas <laughs> ng purpose. Like sa, ano, sa Innova. Bakit may Innova? Bakit may Avanza? Yung iba pa nga eh, bakit oh. Innova yung binili? Para katulad lang ni Avanza. O, no, oh, bakit mayroon naman siyang... Avanza binili mo? Hindi na, na Innova. Oo, oh, meron siyang oh. ano. Meron niya eh, Meron may kanya-kanyang kumbaga, May kanya-kanyang ano yan eh, itsura. O, ang pangit naman ng light is, ang pangon ilong. Eh, bakit? Uy, walang ganun! Sorry, sorry. Hindi. <laughs> ano? Walang ano? Yung ilong niya, press lang. <laughs> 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 o, eh, bakit naman yung high ace? Wala talagang yung harap. <laughs> o, di ba? Hindi ko naman, hindi naman na, ano natin na, na, na yung uh, ano. Pero may kanya-kanya lang tayo na ano. oh, sasabihin ng pamilya mo, bakit ang liit ng binili mo, hindi mo alam yung kapasidad nung kaya niyang gawin sa iniisip mo. Tapos yung isa, sasabihin, oh, laki-laki naman niya, may, may nguso yung, yung sasakyan mo. Ba't hindi na lang yung walang nguso? Alam mo yun? Uh, opinion naman nila yon uh, kailangan natin irespeto yung mga opinion ng iba din. So, Sige na, next question. Bayan na lang tayo Duma doon. Dumadrama na naman. kailangan natin mag-share ng mm, ng tama yan. Kaya kung value. meron kaming tinatayong grupo, ano yan, ah, uh, <laughs> let your own be the boss. <laughs> yung walang pakilang sa ibang tao. <laughs> ano, sumali kayo sa grupo namin, hashtag nyo lang Gauti Pines Leader. <laughs> De, aware lang sa lahat. Maging sensitive ka. Walang, ano bang tao to? Sinasabi mo sa brand, ano? Walang brand. No brand wars. No brand walang wars. Walang brand wars, walang body shaming, walang, walang, walang kanya -kanya ano. Kanya-kanyang trip. Oo. Oh, ano, Equal lahat. Bala ka equal. kung ano. Walang, di mo kailangan husgahan hmm. yung bawat isa. Ang di lang equal yung greater than tsaka less than. Kasi <laughs> Uy, bawal yung may brand, uy. Zesto. Uy, bawal yung. Baka naman. naman. zesto. Ano ka ba naman? Lagi namin dala-dala ka uh. nagkakamp yan. O, kunwari, healthy kami, pero may <laughs> zesto kami. Pero ngayon lang kami bumili niya. <laughs> Every <yan>. camp <laughs> lang, lang kami nag... <laughs> ah, ano, nagaganya. So, yun lang yung share namin tungkol sa ibang business. Sa ibang tanong nyo kung bakit may upuan yan at pwede ba sa LTO yan, nandun yan sa mga ibang video. Yung video lang na, din, na nandito ay tungkol dun sa mga business na pwede kay Lightis. Kung sa tingin mo na naman ay hindi tama kung sa tingin mo may mali, gawa ka ng sarili mong video para doon. Paliwanag ka na sa'yo. Okay? So, yun lang yung ending mo. Nasa na? This is Ari Singson, your camper broker. Bago. Ah, may bago akong page. Pero hindi siya page kasi Facebook profile yun. It's camper broker Nakalibot. Ako yon. <laughs> camper broker kasi nasa and balik na ulit kami sa real estate and we are, I am practicing my real estate brokerage na licensure, uh, a license pala hindi licensure, sorry. License. So focus ng project namin is SMBC. So habang ito, habang nagkakamping kami, nagli meron meron dun mga condo na na pinapaupahan, ganoon. So, it's a source of income na tumutulong sa pagbabayad din sa condo. At the same time na may experience mo yung family life, yung quality time. Then, eto wala daw ilaw yung asawa ko. Yun. So, yung business namin, uh, ano lang siya, simple lang. Kasi binuulang namin yung business na yun as not as selling lang ng condominium. We are selling the whole process of of ownership. Like, simula ka nwari bumili ka ng property. Hanap tayo ng property doon sa mga prime location na Kasi may mga prime location na napapaupahan siya sa Airbnb ng 3,000 to 3,500 daily basis. Daily rentals so, yun. Sa daily bill. So, kung mangyayari nito, naon mo yung condominium ng down payment lang ang binayad mo as low as 5%, 5 lang. Then, then, mag-move in ka. Pag-move in mo, kami na magi ang mag interior ng property mo, which is one day lang siya. One day lang, ha? isang araw mo lang, isang araw lang natin gagawin yung property mo. Pipili ka doon sa tatlong option namin ng mga mga te, mga team like like tropical, luxury, dark, ganoon lang mga ganoon 'yon. Ngayon, afternoon, kung pwede optional 'yon ah kung gusto mo sa amin mag-enroll. Optional din kung sa amin din kayo mag enroll ng property management, kami rin magpapaupa na dahil meron kaming super hosting sa Airbnb. Super host yung ano, yung account namin doon. So meaning noon mataas yung ratings niya. Talagang nasa priority list kapag ka sinearch mo yung lugar. 'Yon, so mapapaupahan na natin siya. 'Yon. And then yung binabayad sa upa, pwede mo nang ibayad ngayon doon sa property. Pwede dumodouble income na. Natutulungan na yung property mo mabayaran yung pinaka property itself plus meron ka pang existing business tapos ang advantage pa nito gusto mo pang tira gamitin siya like 2 days 3 days ano papa block off lang natin yon hindi na natin papaupahan yung 3 days 2 days dun sa Airbnb kasi baka may iba pa mag-book so gagamitin mo property walang problema gagamitin mo sa yun eh Oh, hindi mo papahirap, papahiram. Unlike doon sa mga long term, like, like, yun naman isang advantage naman ng daily, daily basis. Yung pwede mo siyang gamitin sa oras na gusto mo. Unlike naman sa mga long-term, ayun. syempre, pag long-term yun, one year. Di mo pa magagalaw yun. Di mo nga alam kung ano yung tura na ng loob ng property mo. Eh. So, loob ng one year. Di mo magagamit yun. Unlike sa day-to-day basis, parang hotel lang. Magagamit mo pa. So, ayun. Ano pang gagawin nyo? kontakin mo na si Meow Pines at si Camper Bro. O nga pala, ito yung ang nagpa-practice ako, sasabihin ko lang yung line ka. It's Ari Singson, your Camper Broker. <laughs> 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 ano ba kasi ano? <laughs> so, sumindi rin. Sumindi na yung aming bonfire. Portable bonfire yung tawag dito, ha? Bye! Kasi tatag ko si One Fire. Ang dami kong binili sa yun yan. Meron pa yung maliliit lang para sa mga kids. Tapos naiwan ko yung aking posporo lighter. And dito. Dito, ang gagamitin yung stick, yung chopstick na stainless. Tapos eto yung ating waterproof matches. Naiwan ko yung lighter, naiwan ko yung posporo. Meron pa akong isa doon, yung mas malatindi dito na parang emergency pa na lighter, yung parang sinauna magkakas magtatakas ka pa ng ganun. Pero ito okay na to kahit basa umulan magagamit. Yung nakita nyo kanina, 'di ba? Tapos medyo ano, mahirap siyang ikiskes kasi ano, tingnan nyo. Oh, <laughs> bawal yung obo. <laughs> Ay, sorry, oh, nahirapan ako kanina kasi siguro medyo matagal na siya. Pero sumindi naman, ayan siya, oh. Hoy, ipaikot nyo naman yung upuan. Naman to, nagsindi agad. Yan. So, narinig nyo yung sinabi nung, ano, ni Camper Broker na in namin na business opportunity. Nakita nyo yung mga slides na picture natin. Yun yun. So, gagawa tayo ng isang video para doon, guys. Sa mga co-camper natin. Tsaka mga ka-light ace. So, mag-bonfire tayo. This Ari Singson, your Camper Broker. <laughs> <laughs> Opo, ano siya, license broker, kaya hindi tayo mag-worry sa mga transaksyon na gagawin natin. Ka, nandito andito kami ngayon sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Niyo kita niyo yung mukha ng asawa ko, kita niyo yung mukha ko. Kita niyo pa yung mukha ng anak ko. Siya yung advertiser namin. So ngayon, kita niyo rin yung sasakyan. So wala kami tinatago. Legit. All legit. Walang okay, scam totoo. Walang halong chemical, organic. Okay, okay. Ah, mayroon pa din, oh. Hindi pa Ah, magbababay lang ulit ako. Again, this is Ari Singson, your camper bro